Hi guys! Kagabi dito sila natulog ni Bintoy at saka si Lingling. Tapos ngayon, punta kami doon sa bukid. Bago kami pumunta doon, kain muna kami. Kasi galing ako ng merkado, bumili ako ng lechon manok. Pakainin ko sila ng lechon manok. Tapos ako, hindi ako makakain kasi bawal sa akin. Nako talaga. Pagkatapos namin kumain, punta na kami sa bukid. Tapos, kinunta ko si Kling Kling. Sabi ko, puntahan ako dito para diretso na kami doon sa bukid. Bumili ako ng bigas. Daanan ko na lang din doon sa merkado. So, siya lang kay si Ling Ling. Kaya naana siya yung cellphone. Na si Bintoy po, naana po siya yung cellphone. Pero karon rakod na. Kaya ako lang pahulaman sa ilaha. O sige na kayo. Basig na to si Kling Kling karon na. Mga unat ta. Dani rami mo kaon guys kay ang lamisa. Piot dadto dani ra. Sige. Kang Lula na Bear Brand. Binilan ko si Lula ng gatas. Sige na Ling. Ling, tubig ba sa dito ko na? Ling. Lula ni ang. Oh, amo ako ka. Bear Brand ang binili ko kay Lula gatas guys. Ang kami mo ito ukmakin. Malasay. Lalo na ako ni sa swimming. Sardina. Duha. Eto guys, dalhin ko ito doon sa bukid. Itong gatas para kay Lula. Tapos, ang energen sa akin to. Timplahin ko bukas ng umaga. Tapos, itong sardinas, dalhin ko ito doon para may maulam din sila. Udah. Udah. Ini bukan balik ini. Tidak bukan balik ini. Ada itu bukan cek. Itu teman. Jangan. Hoy, Sherwin. Pangasi biya ko mabuntag. Dah, satu lah info. Alas 5. Dah, pasal semua. Aduh, gitu. Nah, bisa kan dia dengan kayak boleh kita dapat buku dan itu. Kalau baik tak boleh. Rumus dekat baik. Dan ini kalau betul batas balik rumus. Ha? Panin yung maskaron ha? Oh, nggak ada masak apa nih? Ada dua dua banyak. Oh. Ini kalau holding. Eto guys, tapos na silang kumain. Oo, tapos ngayon, hintayin na lang namin si Kling Kling. Tapos si Ling Ling, nagkatawa si Ling Ling. Nagkatawa si Ling Ling. Kung sa kay gibati na ni Ling Ling, nagkatawa siya. Nagkatawa siya kay makauli na siya sa bukid. Tapos ngayon guys, hintayin na lang namin si Kling Kling guys. Kasi hindi pa si Kling Kling dumating. Daan ako ng merkado kasi bibili ako ng
para maulam doon sa bukid. Oo, tapos yung bigas, daanan na rin namin. Para may bigas doon sa bukid at hindi mawalan sila ng bigas doon sa bukid. Parang andyan na sila. Parang andyan na si Kling Kling. Char. Parang andyan na si Kling Kling. Ayan. Uy, mag-ready na mo. Aman yung chinilas. Alina. Nana si Kling Kling, guys. Pag sa'yo ba yagid? Ali din kina iro. Ari nami babe. Diyan nami sa tricycle ni Kling Kling. Dato na lang kukuha ta ilan ni Godilos. Ha? Kaya nasa ko daw ni Mercado. Kahit ko isda. Sige ka dyan sa. Dana ra mo bintoy ha. Dato ko hula pa Kling ha. Ha? Pilang kilo na na niya? 180. Ang kanit sida? 180 po, para sila. Isa kilo lang ako adan na. Palit ko sa liog sa manok, guys. Oo. Ako balikan ha. Daray ako. Isda og kuan. Liog sa manok akong gipalit, guys. Iba na. Dasher patong 150. Salamat. Shout out ni Kuan. Tutong. Shout out ni Tutong. Ayo next time. Ya palit ko yan. Ano yan? 15. Kuha na ko Adam, Francis, 5. Ay, pila na si Jan? 5.20? Oo, 5 lang. Isa ka torta. Dahil hindi na, pandikuko dam mo. Kana si Jan? Pineapple. O, kana na lang po dam. Balik 40 na na dam. Dana, bali 20 na siya dam. Oh, yes. Then, isa ka torta dam. Nakapalit na kukuan, sudan, dahil nakapalit na kukupan. So, karon sila ni Kling Kling aha kadapit nagkulat. Uy, torko. Wala pa nakuha ang kwan, bugas? Tama? Jasmine. Yara guys, gialsa na ni Torko guys. Starring Torko karon guys. Dam, salamat Dam ha. Okay
na. Okay na, Kleng? Dara guys, paingon namin sa bukid guys. Dito ka sa kuan, ito nga. Ay, bakit? A few moments later. Di namin. Nanay mong service, oh. Bo, palihog sa ko dani, Bude. Ito na. Bukas. Oh, aman. Napalalang diha? Ha? Ana? Karon? Here na mi sa balay, guys. Oh. Ling Naa? Aw niya na lang. Da, amin dayo no kina may pan. Amin day sila kina ay pan. Pag walay pan, walay amin. Na, tuara dito gibilin. Si Kling Kling ako isakyan. Ha? Oo. Kiha, ikaw na lang pan. Kana pa na ataw. Kana torta, kanula ng torta. Bagong bayan lagi. Kana Bagong bayan. Ayan. ibahin-bahin day nata. Nay kuan na nata. Oy, naay kuan liog ug kuan isda. Kuan na na. Pagka sa plato. Adubuhan na. Pagka sa plato Bagong bayan. Aw kani ade kang dula di di ay. Slice ah. Wala ni kang dula ni. Atan. Saan na yung kwan? Liog? Dala magatas la oh. Nagkanan. Nadagkanat. Nagkanan na karon. Good stream na kana maayo noon kay para tingop tanan. Saan na pik? Adubuhan na ah. Kani. Adubuhan na daw una ah. Oh, day nay panday oh. Nain ko. Oh. Ay daram. Sige. Kani. Nya. Kana kuha na panaat ng putol-putula pa na ba? Kaduha katulong siguro na ta kaduha. Katulong si Unico. Katulong kadua. Putula na para makatulo na siya. Nya kanay ununin yang niya para naapoy sudan ugma. Tapos ngayon guys, tingnan natin kung may pako ba dito guys. Para magpako na naman. Ang pako guys, nilampasan ito ni mama. Kasi sobrang ano na, ang dami na ng ano, sagbot. Naan na po'y nanubo guys. Ang mga kapakuhan, hawan na. Ang mga sagbot sa kapakuhan, gikuha ni mama para malimpyo. Ayan na ang mga kapakuhan diri guys. Oo, limpyo na kayo ang mga kapakuhan diri guys. Oh, di ba? Tapos nanubo na pud sila. Oh. May mga pako na nanubo. Kay kanunay naman mag-ulan diri guys. Oh, di ba? Limpyo na diri ang kapakuhan. Wala na tong mga sagbot-sagbot dani. Oh. Naanapoy pako oh. Oh, di ba? Sa sunod adlaw daghanan ni siya guys. Sa susunod na araw maraming pako na dito guys. Kasi palagi nang umuulan. Ayan. Ito na ang kaganapan sa mga kapakuhan dito guys. Tapos ngayon, dito tayo ngayon. Sino ba yung nagmotor na yun? Ngayon guys, dito tayo sa nabili kong lote. Char! Nabili kong lote.
Oo, dito tayo sa nabili kong lote. Ito guys, linisan ko to dito para mataniman ko ng mga gulay-gulay. Oo. Kasi nung nakaraan sobrang init. Tapos yung lupa, matigas bungkalin. Kaya, eto, ipabungkal ko na ito guys. Oo. Naumpisa na ito guys. Tapos natigil. Kasi alam nyo na, besi ang oka. Tapos yung dito, ayan, palinisan ko na lang to. Kasi bukas may lakad din ako sa pupunta rin ako sa Hinguog. Kasi, ang pinupuntahan ko sa Hinguog guys, nagpa-check up ako. Kaya palagi akong nagpunta doon. Nagpa-ultrasound ako sa sa buong tiyan ko kung ano ang diferensya. Yun pala, yung atay ko puno na siya ng taba. Naputos siya guys sa tambok ang akong atay. Tapos sabi ng doktor, bawas-bawasan ko daw ang mga mamantika. Tulad ng lechon. Hindi na ako pwedeng kumain ng lechon. Tapos manok. Yung mga matataba-taba. Kaya yun ang pinupuntahan ko doon. Tapos sa susunod na araw, magpa-check up din ako sa dugo. Tapos yung sugar ko, oo, inaasikaso ko yung sarili ko kasi paano na lang ang pamilya ko. Ako lang ang inaasahan nila. Kaya, ayun. Talagang inaano ko yung sarili ko. Dinipinsahan ko yung sarili ko. Kasi paano na lang sila. Diba? Ako lang inaasahan nila guys. Kaya, laban lang. Kaya yun.